Good morning everyone na tayo po ay mag-update pong muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ngayon pong araw ng Huwebes. So, tingnan natin yung mga kanilang panibagong latag kung may pagbabago po ba pagkagaling po ng bagyo, no? So, tingnan natin yung mga latagan nila at presyuhan. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Flores. So, tara, let's go! So, update natin yung kanilang mga latagan po rito, no? So, ito po yung mga latagan dito ng mga hipon. So, yung mga per kilohan ay mga 340 at 280 per kilo ng mga hipon. At yan yung mga update natin sa mga latagan po dito sa Malabon na nakita po natin ng mga hipon, no? So, tuloy pa rin ang ating update. Ganyan po yung mga kababayan natin na dumayo sa Malabon Fish Market. Boss Makmak, tamang ano ka, tamang tanggal ka ng tinik dyan ha. Di na pa? Boneless? Semi-boneless. So ito po yung mga presyuhan ng mga latag po dito ng cream dory. Aaron, magkano latag mo ngayon ng tilapia? 130 ang per kilo po ng mga tilapyang Batangas. Buhay na tilapyang Batangas, no? Ayun pa yung mga nakabanyera. At yung mga ginagawa po doon ay pang semi-boneless na gagawin pang tinapa. So, shout out sa'yo, Tiyo. So, 80 per kilo ng hipon. At dito tayo sa latagan ng mga tilapyang Batangas. So ito yung mga tilapyang Batangas po natin dito. Ang mga per kilo ay 110. Good morning. At 120. At meron din po dito 120 rin po na per kilo ng mga tilapyang Batangas. So yan po yung mga update natin sa latagan ng tilapyang Batangas sa Malabon. Boss Brian, magkano yung hipon mo? 280 po sa mga per kilo ng hipon. Salamat, thank you. So tawid tayo dito sa kabilang side naman at para ma-update natin yung kanilang mga latagan. So yung mga nakikita po natin doon ay mga tilapyang Batangas din, no? Sa kanilang mga latag. Ay yung mga 50 pesos na tumpukan, no? At yung mga tilapia mayroon po 130, 110, 130, 120 na mga kada kilo. Pogi, magkano hipon mo ngayon? 70 lang. 270 ang per kilo. Ba't mababa ngayon ang hipon, no? Oo, 70 lang. Dami, dagsana naman ngayong hipon. Kaya lang walang ibang mga latag. Salamat, thank you. At yan po yung mga na-update natin sa mga latagan po dito. Yan po yung kada piraso ng mga bangus. Medyo merong music kaya hindi tayo makapag-vlog ng maayos. So layuan natin yung kanilang mga sound music.
magkano tilapia ang buhay? Ayun po yung mga presyo ng mga tilapia, buhay po na tilapia, no? Pampanga. Kaya Ricky, maraming salamat. At tuloy pa natin yung ating update. So, babaybayin natin ito kahabaan ng Malabon Fish Market, no? So, ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon Fish Market. Passable naman po ang mga sasakyan at maluwag na maluwag at wala po tayong baha na nakikita po dito sa Malabon. Okay, maluwag. At yung mga tumpukan po dito, no? Ayan, 100 pesos. 100 lang yan, Idol. Good morning sa iyo. Idol, matagal-tagal tayo hindi nagkita, Idol. Kaya nga eh. Mukhang masinso ka na dyan, Idol, ah. Ang pag-asenso, wala pa rin eh. Medyo may kulang pa din. Hindi na bubuo eh. Pero tsaga lang, mabubuo yan, Idol. Ang sinasatama, tsaga-tsaga lang talaga tayo. Tsaga lang. Laki naman yung isla ko. Punta lang ulit. Pagka wala ako, kausapin mo na lang siya. So, talaban natin. Ito ay 100 pesos kada tabo. Ito, kilo. Ay, 100, isang lata. Kada tabo rin po, no? Ang lata natin, boss. Ayan, ang laki, oh. Yan po ay 100 pesos. Mga isang kitang na paksiwin. So, ito po yung mga latagan na dinadaanan po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market at mga lumot. Kalimasag na malalaki. Dito magkano ngayon yung benta mo ng ano, yung kitang? 200 pesos. So yan po yung bentahan po dito. 200 pesos na isdang kitang. Salamat Bito. Thank you. So wala tayo dito na update ngayon ng mga latag ng alimango at mga talangka, no? Wala po sa latagan po rito sa Malabon Fish Market. Salamat. Thank you. So doon lang po yung merong latag na mga talangka na ating pong laging ina-update sa Malabon Fish Market. Ngayon po ay wala po silang mga latagan dahil gawa nga ng hindi na panahon at napakadalang na po na nilalatag nila sa bayan po ng Malabon Fish Market. At 170 yung mga per kilo dito na mga drumstick, 45 days malambot. Lodi, magkano ngayon yung ano mo, tinapa? Iba-iba kasi, ano, boss May malaki, may Lando, maliit. Ito, boss Lando, 150. Tatlo? Isang piraso, Ay, boss isang Lando. piraso. Kala ko Ito, tatlo eh. 100 isa. Boneless. 100. So yun po yung presyo ng mga tinapa po rito. Bibigay ko 120 ito malaki. No, may bawas pa, no? 30 pesos agad ang bawas. Pakita mo yung bagong trend natin, boss Lando. Ayan. So shout out sa iyo, Lodi. Enjoy sa pagtitinda sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out. Lagi tayo mag-iingat ha, sa ating mga pagtitinda sa Malabon Fish Market. Boss Lando. Okay. Salamat, thank you ha. Salamat, thank you, thank you. Wala na 150, 120 lang yan. Ma'am, El, good morning. Oh, we accept. Pag mag-accept, meron dito Gcash, oh. Pwede payment. Payment Gcash. Pag walang cash, pwede mag-Gcash. Okay yun. Transfer na lang sa ano, pag walang, alam, nakalimutan yung pera, pwede kang mag, ano. Ayan, oh, Gcash. Bakit may nakalagay na ano? Ikaw ata to. Joke lang. Sa pangalan mo. Wala, joke lang. Magkano tilapia mo? Oh, 110 po na per kilo ng tilapia ang Batangas. Kahapon, sold out ka. Ayun, no. Nagtinda na at nagsimula na naman maglagim ng asik. Lagim ng amoy. Ayan po yung tilapia ni El na latagan ay 110 na per kilo. Tapos yung mga golden po ang panon natin ay 350 per kilo. El, salamat ha, thank you. At yung mga 50 pesos na tumpukan na laging nagtatanong ang ating mga viewers, dito po lagi ay meron latag. 50 pesos po. Nakakapag-ulam ka na ng hipon. O, dito tayo sa latag ni Boy Bangus. Lodi, magkano ang hipon mo? 280 po. 280 na per kilo ng hipon. So, ayan po yung mga hipon na latag nila. 280 kilo. Bili kaya. At mga 120. Idol, bili ka na, idol. May naman lang.
280 na kilo na, 120 kada piraso. 120 kada piraso ng mga bangus dagupan ni Boy Bangus. So busy si Boy Bangus sa kanyang mga paninda ng kanyang mga bangus. So 120 po yung mga kada piraso. Dito. Tay, patay. So dito tayo sa update naman natin sa mga tumpukan. Jomel, shout out. Ayan po yung tumpukan niya po ay 100 pesos na mga mabibiling hipon. Ang kilo magkano? 280. 290 naman po yung mga kilo na mga hipon, no? So ayan po yung mga presyohan na ating ina-update. So yung mga bangus na kada piraso po dito ay 50 pesos po isang piraso. At meron din pong tumpukan na 140. At tumpukan po ng mga isdang tawilis sa halagang 50 pesos. 50 pesos lang. Ayan. Kilaw. Ang tuna ay 180. Yan po yung kilo. Magandang umaga mga kaibigan. Magandang umaga. Big size na hipon. Ito po yan. Tapos 50 pesos din po natumpukan ng hipon. So, murang-mura po yung mga hipon po nila dito, no, sa Malabon Fish Market. At dito naman po tayo baybayin natin yung mga latagan pa ng ibang klaseng mga makikita natin. So bangus din po. Yan po ay tinumpok sa halagang 120. Nawala po yung tindero. Ayan, salmon, mackerel at mga latag ni tatay naman. So shout out sa iyo tay, good morning. Magandang umaga. Magkano yung ano tay, mga chabeta mo? 100 pesos. Ayan, sa Tacloban City. Shout out po sa mga taga Tacloban City. So ito yung latag ni tatay ngayon ng mga paninda mga chabeta. Ayan ay 100 pesos, no? So yan po yung mga latagan natin nababaybay. Bayan na. Ayun. Maynila. So ito yung mga tumpukan na bentahan, no? Yan po yung mga tumpukan na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Dito, masarap yan. Ayan, yung mga bangus po, 50 pesos na lang po ang isang piraso. Sibuyas, kamatis lang. Anan mo tatapok. Kamatis, sibuyas, luya. Yung bangus, 50 pesos na lang po ang isa. Grabe, no? Ayan po, 50 pesos bangus, isang piraso. At may tumpukan din po. So, yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag at mga salmon mackerel. So, wala pa mga ganong latag, no? Mga nakadaing na sa halagang 100 pesos. So murang-mura po at tagsa ang mga bangus sa murang halaga. At yan po ay mga nakadaing na rin po, no? So tuloy-tuloy pa rin ang ating update hanggang sa matapos natin itong nilalakaran natin na mga latagan po ng kanilang isda na inyo pong mapipili at mapipili sa Malabon Fish Market. So ito lang po yung mga latagan na ating pong na-update. Gawa ng wala pa mahuli at wala pa makapagbagsak ng isda. At kung meron man ay napakataas po ng mga presyohan sa Market 3. Dahil nga gawa nga ng bagyo, no? Ayan, 100 pesos na galunggong. Dalawang tayo, sarap sa kan. So napakamura ng mga bangus natin dito sa kanilang mga latagan. So ayan po, 130 po yung mga presyohan ng bangus at yung mga tumpukan po, ito po mga lapis, gagaong, banak. So yan po yung 50 pesos na tumpok. At ito naman po yung 100 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. So yun po yung mga bangus, no, na latagan nila sa Malabon at mga isdang kabase. Dalawang plastic. Yan pa.
At tumpukan din po dito ng mga espada na maliliit. Yan po yung mga masasarap na idaing, yung mga ganyang kalalaki, no, sa mga espada na bentahan po dito. At yung mga sapsap din po dito ay 50 pesos din po na tumpukan na mabibili sa Malabon Fish Market. So kahit saan tayo mag-ikot at kaliwat kanan yung mga nakikita natin mga latagan po dito ng mga bangus, no. So tawilis po. Ayan po ay 50 pesos na tumpukan. At ito po yung tinutukoy po natin, no? Ayan, mga tumpukan din po. At ito po yung mga latag po ng isang sapsap sa halagang 50 pesos na kanilang binebenta sa ating mga kababayan. At yan na po ang ating mga tumpukan na ina-update sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At ito lang po talaga ang ating mga isda na naipapakita sa ating mga pag-vlog ngayon sa Malabon Fish Market. So ayan, 50 pesos tumpok. At yung mga bangus natin dito ay 150 ang per kilo. Dito ate pa magkano? 120 ang mga tilapiyang Batangas. So hindi nagkakalayo yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market, no, ng mga bentahan po ng tilapia at mga bangus pandaing. Ate Pam, salamat po. At ito yung mga bentahan po dito ng mga tumpukan ng bangus, 140 at 150 rin po ang mga per kilo. At dito tayo kay Kuya. Update natin, uy, wala nang paninda si Kuya Romy. Pero meron pa tayong nakita at inilipat lang pala, no? So puntahan natin si Kuya Romy para sa update natin sa kanyang latag sa Malabon Fish Market. Kuya Romy, good morning sa'yo. Magandang umaga. Magandang umaga. Wala pa naman sila, bakit nagliligpit ka na? Sabagay, Yung inuunahan natin sila para nandito, hilahin nila. oo. Ay, magkano yung paninda bangus? Ganun pa rin, 160. 160, dagupan 120. Ah, ano? Tilapia. Tilapia Batangas 120. So mamaya i-post natin yung mga latag ni ni Kuya Romy. Yan yung mga presyohan. Yan yung mga tilapia, no? At bangus dagupan ni Kuya Romy. So, yun po yung update natin, Kuya Romy. Maraming salamat sa pagpapaunlak kay Boss Lando Explorer. Pandesal kayo, mga followers. Ayan, mga pandesal. Kailangan may kaping buo. Kasi yung kaping buo. Oo. Tsaka yung Sanmig. Natapat niya na sa kanain na niya. Yung stick. Sanmig coffee, nasaan na? Hindi ko na pansin yung stick. Aray ko. So, Kuya Romy, maraming salamat po. Enjoy visit po ha. Salamat po. So, yun na nga po at na-update na natin. Kain muna. Ayan, kain po muna tayo ng mga masarap na pandesal. Ayan, si Kuya Romy. Shout out po ha. Good morning. Hindi mo tapos lalo. Salamat. Ayos na ayos, walang naman tiyan ko. So, yun nga po at nakapag-update na tayo sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At na-update natin. So, marami sa ating mga nakita rito ng mga update, puro bangus at tilapiyang Batangas. So, wala pa dahil sa pagkagaling natin sa Bagyo. Ito po yung mga latagan na ating na-update. So, wala pa talaga tayong mga makitang isdang bato na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Ayun, oh. That's my boy. Salamat po.